A few moments later. Guys, so after lihain tsaka hugasan mabuti, yan, bilad natin. Yan, dito ako sa bubong. Dito ko na rin siya pipinturan ng primer, no? So, ito pala guys yung sa kabitan ng hand grip to. Yung dito nakalagay yung mga switch, yan. So kupas na kasi kaya i-repaint ko. So yung plano ko dito guys, gagawin ko siyang sa hydrodip. Yan. So papakita ko mamaya kung paano rin siya gawin. So basic lang naman. Yan. Kumbaga pang beginner level lang. Guys, so back to business tayo. Ito na yung mga parts. So sprayan na natin ng primer gray. Ito guys, yung kailangan natin. So yung gagamitin ko dyan guys, orange, no? So ito mauna, gray. Then papatuyo natin. Then itong orange, boss me. So dapat check muna natin. Ito guys, tuyo na siya. So sprayan ulit natin ng base coat na orange. Yan. So ito guys yung i-hydrodip natin, no? So yung film ko kasi guys, kanyan, transparent. So kung ano yung base coat na ilalagay natin kulay, yun yung lulutang dun sa film. So mamaya papakita ko. So yan guys, ito na yung finish product natin. So kunting patuyo pa guys. Pag
paano ba natin malalaman pag okay na yung pintura, no? So dapat pag inamoy natin hindi na siya amoy pintura, or yung term niya dun mga kagulong kwan, pag nag-cure na siya yung pintura, yun yung right term para pwede nang apply ng top coat. Basta hindi na amoy pintura, no guys, yun, pwede na natin siyang ikabit. So guys, ganito pala example ng hydrodip paint, no? So in-order ko siya sa Lazada. So ito guys, yung sa helmet ko to, visor nya kasi pang motard. Tapos ito, isa pa to, kahapon ko siya ginawa. Viking guys yung design nya. So parts din ng motor ko to, sa engine sprocket cover. Guys, so ito na yung film, no? So susukatin natin kung gaano siya kalalaki. Sukatin na lang. Say hi to the camera. Say hi. Hi. Hello. Guys, ito pala yung ginamit ko dun sa film, no? So yan, no? Samurai. Welcome back guys, no? So ito na yung parts na hydrodip natin, no? So yan guys, yung details nya. Yan. So yan, nahugasan ko na, tapos tuyo na rin siya, ready to top coat na. So guys, yung gagamitin natin clear na pang top coat para makintab siya. Check lang natin bago gamitin.
So ganun din, no? Kailangan may first layer tsaka second layer pa kayo. Huwag natin i-full coat. May kumapit. Ayan, details nyo guys. Ayan. A few moments later.